Nasa naman to lipstick ko eh. Wala na pad. Wasan ba yan? Ito, hindi rin naman ito. Asan ba ito? Bago ko magmumukbang kasi, try ko muna maging maganda. Saan yung fan natin, hindi talaga maganda. Ganyan lang yung mukha na to. Pero, I love myself. I love my face. Tapos pagkatapos nito magmumukbang lang pala. Kakain lang ng spaghetti. Yan, okay na. Kaya ready to mukbang na. Sumyo. Tinigilo nga ba? May ana lang pala ka nilipute. May dapa man. Ganyan lang pala. See? Ready to mukbang na. Ayun, kapala natin yung atong kilay, guys. Wala siya balay-balahibo ko. Ilang punitahan. Ayan. Asan minintahal? Ano yun? Mayroong sponsor yan sa ilong. Hindi akong ilong kundi pati maning lapara. Lahat mo kayo. Hindi akong mama po, nagpaanak man lang. Dito ba sa wala ilong? So mama, mother, dapat mother, nagpaanak ka lang doon sa matangos ng ilong. Okay lang din mother. Tatay kung walang kwenta. Asa ka na rin gibaon. Hindi niyo pa mapatay stage na yan, ha? Ayan. Okay na. Tama na. Thank you guys. Magmumukbang na ako guys. Bye bye. Yawad na lang. Puti-puti pero pumilong makikuan. Daglag nga kaya ano ba? Ang ilong may nagdala sa galagti daw. Look! Bye guys. Bago tayo magmumukbang ng spaghetti. Subukan muna tayo magpaganda kung gaganda pa ba. May pag-asa pa bang maganda itong mukha nito? Kilay muna tayo. Lawat na lang. Maganda-ganda kahit tuntik. Pero tingin ko wala.
Kinabukasan gumanda itong mukhang ko. May love pa rin na akong mukha. Bisan ganito itong mukha na ito. Papasok na nga ako eh. Love na love ko pa rin ito. Try lang na. Try? Kunti lang daw kayo. Upo mo. Una lang upo. Ultimate ka agad. Pakis rin ba ba sa baba? Nakuha na. Pakis revive. Oi! Gagi ba't yung natin? Balik natin ba yun, di ba? Hindi ako mag-grind, malalaman kasi. Magkano lang? Paso?